Isa sa minimum requirement for accessibility is yung accessible ramps. So, bakit nga ba required or parang bakit dapat yung building mo, especially kung public infrastructure yun, kailangan may ramp? Bukod kasi sa yun nga, parang universal yung design mo na lahat pwedeng makagamit kahit yung people with disabilities, yung mga naka-wheelchair, ganun. Bukod doon, kailangan yun for kapag kunyari yung may parang lindol, may sakuna or may rescue dun sa loob na kailangan ng wheelchair para hindi na hassle sa kanila na bubuhatin pa or kung heavily injured yung taas nilagay sa wheelchair, ganun. Hindi na madagdagan yung injury niya kapag nakaano na siya sa wheelchair. Bukod sa access nga, ganun. Malaking tulong yun kapag parang kapag may emergency ka lang tapos may sasakay sa wheelchair, i-exit siya dun sa building mo. Kaya siya required. And then so, ano nga ba yung lumalabas din ba to sa exam o lumalabas sa exam kaya dapat memorize mo yung hindi naman sa parts kasi dati sa amin meron lumabas yung tanong na binigay nila yung parang from NGL natural grade line ng building to finish floor line niya, given yung height, ikukumplit mo kung gaano kahaba yung tawag dito, yung haba ng rampa niya. So kapag parang hindi mo memorize yung parts or kung ano yung parang additional na instruction para doon sa ramp, normally ang isasagot mo na kagad doon parang parang sabihin mo syempre 1:12, for every 1 meter may 12 meters na haba na katumbas yung kung parang kunyari 1 meter yun tapos ang sinagot mo 12 meters kasi yun yung alam mo 1:12, mali na agad kasi yung sa dito sa BB344 meron pa siyang additional na instruction na dapat yung rampa hindi siya hahaba ng mas mahigit sa 6 meters. Kung lumabas man siya sa 6 meters, meron na siyang additional na na 1.5 or 1,500 mm na intermediate landing bago mag-continue yung rampa niya. So, yun, dapat alam mo din yun kasi kung yun nga, kung 1:12 tapos 12 meters yung sinabang, mali na agad kasi may additional pa na 1.5. Tapos depende pa kung gaano kataas yung finish floor level niya na binigay. Minimum width ng ramp dapat 1.2 meters yan, hindi na minimum clear width, ibig sabihin pwede mong laparan pero hindi na dapat bababa sa 1.2 meters. Tapos ano ba yung gradient niya? Yung gradient niya is 1:12. For every 1 meter na taas yung change ng level, meron kang 12 meters na haba ng rampa para habulin yung taas niya. So bakit 1:12? Yung 1:12 kasi hindi na sila mahihirapan i-akyat yung wheelchair nila kahit walang nagtutulak sa kanila, kaya na nilang i-maniobra ng sarili nila. So ayun, for every parang 1:12 yung ramp, hindi na siya automatic na for every 1 meter may 12 meters na mahabang rampa. Kailangan mo pa rin ng pag 6 meters na yun, dapat meron kang 1.5 meters na intermediate landing na flat na pwede silang magpahinga doon. Yun, parang habulin nila yung nila kung sakaling pagod sila, ganun. And then, tsaka magkukontinue yung slope ulit papunta na doon sa level niya, which is yung sa bandang taas naman. Parang level area yun, clear na, which is 1.8. So, yun din, dapat din daw yung yung tawag dito, yung handrailing, yung railing niya, dapat from dulo to dulo, meron siyang parang hook na protrude na 0.30 mm para yun, bago sila umano doon, parang bago sila makaano dun sa entrada, meron silang nakahawakan. Required din siya na meron siyang
ito Zocalo, pero curb yung tawag dito. Yung sa gilid ng Zocalo na 100mm naman yun. And then, yung required din na ano, na meron dapat siyang tactile na tiles dun sa bungad tas sa dulo niya. So, ang minimum naman sa handrail and grab bars niya is yung pinakataas ng rating should be 900mm, tapos yung secondary sa baba niya is 700mm naman. And then, ano lang siya parang straight, tapos yung normal na ramp na meron siyang handrail sa taas na dalawa, nag-height yung isa ng 900 to 700 yung isa. Pero ang suggested is ito, yung parang may inset siya sa loob, o para mas madaling hawakan. Yung sa profile naman, wala naman silang specific na sinabi, pero ano, as much as possible, dapat yung madaling hawakan lang siya, sakto ergonomic siya sa kamay. Ayun ulit, para mas ma-imagine nyo yung anong itsura nung ramp sa actual na. Ito yan, meron tayong dito yung sa video na to, from entrada ng rampa, yung kulay violet dito na doon sa bungad, yun yung 1.8 meter na level area na required sa bago kapag gagawa ka ng rampa. Dapat may 1.8 doon na 1.8 meters by 1.2 kasi yun yung minimum na width ng ramp, para syempre kung nasa siksik na area naman yung bungad ng ramp mo, paano naman makakapasok yung gagamit ng ramp, diba? And then yung naman dito, yung red na sloping na part na ito yung maximum na 6 meters na length ng haba ng rampa. Kapag nag-exceed ka na sa 6 meters, required ka na itong intermediate landing, which is yung green na portion naman. Kung hindi naman lumampas ng 6 meters yung haba ng rampa mo, kapag kinumpit mo sa 1:12 yung taas nitong change ng level mo, kaya hindi ka na maglagay ng landing. And then yun, kung more than 1 meter nga yun, tapos lumampas ka na sa 6 meters yung haba ng rampa mo, yun, required ka na ng may landing. And then pagkalas ng landing, continuation na naman ng rampa hanggang maabot niya ng level yung maabot niya yung change ng level dun sa building. And then yung yellow naman dito, ito yung level area na naman dun sa taas, yung parang bungad na ulit yun kapag bababa naman na yung gagamit. And then yung medyo cream na portion dito, ito yung curb na 100mm. And then yung pink naman na pink na railing, ito yung required na 900mm na taas, yung pinaka taas na railing. And then yung pangalawa 700mm naman.